corner, dragi ascultători. Magandang hapon mga tigpaminaw. Nandito naman si DJ Lilay para ikwento sa inyo ang istorya ng isang binata na kung saan siya'y nagmahal, nasaktan, nalulong at nakabangon. Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Turon. Made with Love by Team 3 NSTP Radio Drama. Our NSTP instructor, Miss Catherine Faith Gonzaga. Featuring Francisly M. Corbetta, Roland Canencia, Charles Christian Dagaas, at si Adan Michael Tagalog Komedia. Ug karon ato nang sugdan ng atong istorya. Sa malaking syudad ng Cebu, may binatang lalaking nagngangalang Kobe. Masaya siyang namumuhay kasama ang kanyang inay na nag-iisa sa paghahanap buhay para sa kanilang dalawa bilang tagalako ng turon. Medyo hirap sila sa buhay, kaya naman sobrang taas ng dedikasyon niya na makatapos sa pag-aaral at mairaos ang buhay nilang mag-ina. Kobe, anak, bumangon ka na dyan. May pasok ka pa. Inanda ko ng mga gamit mo para sa eskwela. Maligo ka na lang at kumain. Sige po inay, mamaya ng konti. Bilisan mo na para sabay na tayong umalis ng bahay. Manglalako na rin ako ng paninda ko. Hindi na sumagot si Kobe at mabilis na nag-ayos ng sarili para makaalis na. Nay, natapos na po ako. Alis na tayo. Sige anak, sabay na tayo maglakad. Sige inay, ako na po magdadala ng paninda nyo. Habang naglalakad, nakarinig sila ng balita tungkol sa bagong sakit na kumakalat na tinatawag na COVID-19. Mula sa bilang na 10 kahapon, umabot na sa 20 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 2019 sa Pilipinas. Bahagyang naalarma si Kobe, samantalang ang nanay niya ay parang dinidedma lang ang narinig. Sobrang delikado na po ang hanap buhay mo ngayon bilang tagalako ng turon dulot ng bagong sakit na kumakalat. Di tayo pwedeng magpadala sa takot, anak. Ito lang ang bububuhay sa atin. Pero mas mahalaga po ang kaligtasan nyo. Paano pag nahawa kayo, di ba? Mas lalo tayo maghihirap. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Manalig lang tayo sa Kanya. Opo, inay. Sige, nay. Hanggang dito na lang ako. Nasa tapat na tayo ng paaralan ko. O siya, sige na, mag-ingat ka. Galingan mo sa klase. Paalam.
Kinagabihan, habang naghahapunan ng mag-ina, ay nanonood sila ng balita at inulat nito ang mabilis na pagkalat ng COVID-19 at ang tumataas na bilang ng nasawi. Idineklara ding lockdown ang kanilang lugar at pinapahinto na ang pagpunta ng mga estudyante sa paaralan. Nagdeklara na ng public health Paano yan, emergency ang Inay? Pangulo. Bawal nang lumalabas. Ibig Mawawalan ka na ng hanap buhay. Sa gobyerno, pati ng mga lokal na Ah, pamahalaan, dapat may tumulong naisip na akong sa paraan, pagsuport anak. at agarang pagsuport Ipopost ko na sa lang to COVID-19. online ang mga paninda ko Tuloy-tuloy daw para ang lalabas na lang ako pagdami po tuwing ng mga kaso ay mag-deliver. pinag-aaralan na po na Magandang paraan magpatupad yan, ng Inay. tinatawag na Tutulungan po lockdown kita sa dyan. lugar. Natapos na Why? kasi Ang pasukan pagtutuloy namin ngayon. Salamat, anak. Maaasahan ka talaga. O siya, sige, Nay. Magpahinga ka na po. Ako na po maglilipit ng kainan natin. Kinaumagahan, maagang nagsimula at masayang nagtulungan ang mag-ina sa pagluluto ng turon. Paniguradong ubos ang paninda natin, Inay. Sarap mo kasi magluto. Sana nga anak, maging maganda ang panimula natin. O yan, Inay. Tapos na tayo magluto. Picturean ko na po para ma-post ko na online. Sige anak, gandahan mo ang pagkuha para mainggan yung mga mamimili. Uy, Kobe anak, tignan mo. May mga nag-message. Ang daming order. Pakibalot na nga yan. Lahat anak para ma-deliver ko. O sige po, Nay. Sasamahan pa rin kita sa pag-deliver. Hay nako anak. Wag na, may iutos pa ako sa'yo. Magluto ka pa ulit ng turon. Baka may mag-order pa ulit mamaya eh. Sige po, Inay. Pero sigurado ka po bang kaya mo mag-isa? Medyo mabigat pa yan. Anak naman, parang di ka na nasanay. Araw-araw ko kayang ginagawa to nung wala pang COVID. Sige, Inay. Mag-ingat ka po. Alalahanin nyo, may COVID na ngayon. Masyadong delikado para sa inyo. Medyo may edad na kayo. Habang umalis ang nanay ni Kobe, ay biglang sumama ang kutob niya. Bumilis ang tibok ng puso at nangangamba para sa kaligtasan ng nanay. Naku po, Diyos ko. Huwag mo pong pabayaan ang Inay. Pinilit na sinunod ni Kobe ang utos ng kanyang ina na gumawa pa ng maraming turon sa kabila ng kanyang masamang nararamdaman. Kailangan gawin ang bili ni Inay. Hindi ako dapat magpadala sa takot. Malapit ang magdilim pero hindi pa rin dumarating ang nanay ni Kobe. Sobra-sobra na ang kanyang pag-aalala at di mapakali. Ilang beses na niyang tinawagan pero wala siyang makuhang sagot. Inay, nasan ka na? Bakit di mo sinasagot mga tawag ko? Makalipas ang ilang oras, lumalalim na ang gabi pero wala pa rin ang ina ni Kobe. Labis na ang nararamdamang takot ni Kobe, hindi na nga siya kumakain ng hapunan sa kakahintay na dumating ang ina. Hanggang sa tuluyan na siyang nakatulog sa sofa habang hinihintay ang pagdating ng ina. 5:00 na ng umaga, may natanggap na tawag si Kobe mula sa number ng kanyang inay. Napangiti si Kobe at agad na sinagot pero biglang nagulat at nagtaka sa pagkarinig niyang lalaki ang boses. Hello? Sino to? Magandang umaga. Kamag-anak po ba kayo ni Aling Hana? Opo, anak niya po. Bakit nasa iyo cellphone ng nanay ko? May nangyayari ba sa kanya? Isa po akong doktor.
Masamang balita po, isinugod po dito sa hospital ang nanay mo kahapon ng tanghali. Papauwi na sana ng bahay nang biglang nahimatay. At base sa pagsusuri, nagpositibo siya sa COVID-19. Ilang oras din nakikipaglaban ang nanay mo. Pero dahil sa mahinang resistensya at matanda na, hindi niya kinaya at pumanaw na siya ngayon lamang alas 5 ng umaga. Saan ospital po ba? Para mapuntahan ko. Pasensya na po, pero mahigpit na pinagbabawal sa kahit sino mang kamag-anak ng pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. At ipapakremit na po agad namin ang katawan ng nanay mo, yan po ang batas. Hindi na nakasugot si Kobe. Biglang naglugmok at naghina ang katawan niya sa narinig na balita at nabitawan niya ang kanyang cellphone, sabay napaluhod. Hindi niya lubos matanggap ang nangyaring pagkawala ng inay at humagulgol siya sa pag-iyak. Panginoon, bakit niyo po inayaang mangyari yun kay nanay? Siya na lang po ang natitira sa akin. Nawala pa, paano ako makakayang harapin ang bukas at mabuhay na mag-isa? Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligaya'y tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig
Simula sa araw na yon, palagi nang wala sa sarili si Kobe. Hindi may paliwanag na lungkot ang nararamdaman niya sa pagkawala ng inay. Hindi na niya alam ang gagawin hanggang umabot sa punto na wala na siyang ganang mabuhay. Grabe ang sakit na nararamdaman niya at wala pa siyang mahanap na karamay. Mag-isa siyang nagdurusa sa bawat araw at gabi ng pangungulila niya sa kanyang ina. Bakit ganito? Bakit ang sakit? Bakit puro na lang sakit? Wala na bang talagang katapusan ang pagdurusa kong ito? Nakakasawa ng mabuhay ng ganito. Ilang buwan at araw ang dumaan, wala pa rin kahit konting pagbabago kay Kobe. Malamya pa rin. Palagi siyang nagkukulang sa bahay, mag-isa. Kaya lalo lamang lumala ang kanyang kalungkutan at pangungulila. Nakaupo siya sa pintuan habang tumitingin sa labas at malalim ang iniisip. Dumaan ang dati niyang kaklase at kapitbahay niya lang si Mike. Tol, kumusta na? Parang lalim ng iniisip mo, oh. Nabalitaan ko ang nangyari sa nanay mo. Hindi madali ang pinagdadaanan mo ngayon. Nakikiramay ako. Pareho tayong may problema ang pinagdadaanan, tol. Pero may paraan naman para matakasan mo ang problema mo. Para maiwasan mo ang lungkot mo. Inakbayan ni Mike si Kobe at sabay abot ang pakete ng marijuana. Ano to? At para saan to? Gamot yan. Makakatulong yan sa'yo para makalimutan mo ang problema mo. Yan din gamit ko pag malungkot ako. 200 lang yan, tol. Pasensya na, kailangan ko din ng pera. Dahil sa pagka-desperadong makaalis ni Kobe sa pait na pinagdaraanan, hindi ito nagdalawang isip at sinubukan niya ito. Wala na siyang pakialam sa mangyayari dahil para sa kanya, wala nang halaga ang buhay niya. Nang masubukan niyang gamitin ang bawal na gamot, ay nakaramdam siya ng mga hallucination na parang nag-iba ang mundong ginagalawan niya. Nabuhay siya sa isang ilusyon kung saan naging kabaliktaran ang nararamdaman niya. Nakaramdam siya ng purong kasiyahan na sobrang layo sa realidad. Ang saya dito. Sobrang gaan ng pakiramdam ko. Salamat sa gamot na to. Pinagaling mo ang sugat sa puso ko. Pinapaligaya mo ako. Ikaw lang ang naging karamay ko. Salamat sa pag-alis ng lungkot ko. Labis na natuwa si Kobe sa kanyang naranasan. Ngunit nang humupa ang tama nito, ay agad niyang naramdaman ulit ang sakit at kalungkutan. Kaya nais niya na bumili pang muli. Mike, pabili nga ako ulit yung gamot na sinasabi mo. Sige, tol. Tayin mo ko dyan. Kukuha ko. Bilisan mo, ayokong maghintay. Pagbalik ni Mike, ay may dala na siyang marijuana. Bakit ba ang tagal mo? Sabi ko sa'yo ayokong maghintay. Ang liit naman ang pasensya mo, tol. Ito na nga, oh. Bakit ba hindi ka makahintay? Alam mo bakit? Minsan na ako naghintay sa nanay kong bumalik. Hanggang ngayon wala nang dumating. Nabigla si Mike sa sinabi ni Kobe, kaya mahinahon na lang itong umalis. Paulit-ulit ginawa ni Kobe ang paggamit ng illegal na droga. Ito na ang bagong buhay na kanyang nakasanayan. Hindi na niya namalayan na ganun na siya kalulong sa bisyo. Basta ang alam niya ay masaya siya sa tuwing gumagamit siya nito. Hanggang sa umabot na sa punto na nananakaw na siya para lang sa kanyang bisyo. Ang saya talaga pag ganito. Sana hindi na matapos ito. Hanggang isang araw, nahuli siya ng pulis sa kasong pagnanakaw. Dito niya naisip kung gaano na kalala ang kondisyon niya, pero wala siyang pinagsisihan dahil dito lumigaya siya. Nakahanap siya ng karamay sa kanyang pag-iisa at di nagtagal, laking gulat niya na may isang taong nagpiyansa sa kanya.
at tinulungan siyang makalabas. Nagtaka siya kung sino ito, kaya kinausap niya ang taong nagpalaya sa kanya. Sino ka po ba? Bakit mo ako tinutulungan? Alam mo ba kung anong klaseng tao ako? Sobrang bata mo pa, iho. Marami ka pang pagkakataong magbago. Wala nang dahilan para magbago ng miserable ang buhay ko at ang dami ko nang nagawang kasalanan. Wala nang taong tatanggap sa akin. Illegal na droga na lang ang dahilan kung bakit pa ako nabubuhay. Hindi ka ba nangamba para sa sarili mo? Di ka ba takot na mapunta sa impyerno? Matagal na sira ang buhay ko. At impyerno? Sa tingin mo ba may mas malala pang mabigay sa akin ng impyerno? Sa sitwasyon ko ngayon, para na akong nasa impyerno. Matagal nang sunog ang katawan ko at aking buong pagkatao. Biktima ka lang ng sakit at kawalan ng pag-asa, iho. Marami pang pwede mangyari sa buhay mo. At nakadepende yon sa gawing hakbang mo. Kung nasira man ang mga pagsubok sa buhay ang mga pakpak mo, pwede ka pa namang gumapang hanggang sa tuluyan itong gumaling muli. O mahirap man pero ang mahalaga ay magpatuloy ka. Huwag kang hihinto. Ayusin mo ang pakpak mo sa panibagong version. Gawin mong mas malakas para mas matayog ang lipad mo. Siya nga pala, ako si Diego, guro mo nung high school. Sir Diego! Gulat na pagkasabi ni Kobe. Nang marinig ni Kobe ang pangaral ng dating guro, siya ay natauhan. Na-realize niya ang mga maling desisyon niya sa buhay at unti-unting nahanap muli ang sarili. Naliwanagan ang kanyang isip. Dito na niya naisipang magbago at ayusin ang sarili. Humingi siya ng tulong sa kanyang dating guro. Salamat sa mga sinasabi mo. Unti-unti ko na pong naunawaan ang realidad. Nakakahiya man po pero pwede mo ba akong tulungan para makapag-aral ulit? Masaya ako na naiintindihan mo ako, lalo na sa naging desisyon mo. Sige, tutulungan kita makapag-aral muli. Sa tulong ni Sir Diego, bumalik sa pag-aaral si Kobe sa kolehiyo. Nag-aral siya sa isang malaki at sikat na Universidad ng Cebu sa kursong medisina. Dito natuto siyang muling makipagkapwa-tao at nagkaroon ng maraming kaibigan. At syempre, patuloy siyang nag-aral at unti-unti niyang nakakamit ang pangarap niya. Ug mao kini ang istorya ni Kobe. Hinaot nga naamoy nakatunan ug inyong ma-apply sa inyong kinabuhi.